Sampung warrior to mga idol. Ito may mga training dito. Ewan ko lang kung makasabay ito no. At yung mga idol, isang masamang balita dahil sa inyo na disgrasya kami mga idol na nadulas yung motor namin no. Yung anak ko mga idol no. Yung tuhod yung mga idol no, solid. Sa idol makakayas na mga idol no. At syempre, meron din ako mga idol no. Ito sa akin no. Ayun no. Alright, so yun mga idol, sa mapagpalang araw yun mga idol na nagkita tayo muli. So alright mga idol, dito nga tayo dito ngayon sa Banbana, sa Pantanawbil mga idol. Nagpunta tayo ng Tarlac City mga idol para mag silk toast tayo no. Ipapagpag natin yung mga warrior natin dahil yung mga idol malapit na yung port lap mga idol. Pero nga nagkaroon tayo ng aberya mga idol no. Dahil sa yun, yung baratang motor natin mga idol na yung pamalakas ang motor natin mga idol nabutasan tayo mga idol. Tumagas ka mga idol no. Siyempre andito tayo ngayon sa vulcanizing ni Idol Romis mga idol, vulcanizing shop mga idol no. At dito lang to sa mga idol, harap ng foodie. Yun mga idol, kung along pandan mga idol, maplatan kayo mga idol no. So harap ng foodie mga idol, so Jollibee mga idol, so dito lang mga idol. Napakamura mga idol, promise. Dalay mo nito yung mo. Kahit walang plat yung gulong mo mga idol, hindi plat, dalay mo nito, pabulkanizing mo mura lang. Promise. Alright mga idol, so kita tayo mga idol sa Tarlac City mga idol. Go! Kumusta mga kuko? A tasket of green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. And on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. Kumusta mga kukoy? So yun nga mga idol na, dito na tayo sa Tarlac mga idol na. So lampas pa ng Tarlac mga idol. Sabi nila Candaba raw mga idol no. Lampas sa Tarlac, binunta namin ngayon. At yun, sampung warrior to mga idol. Ito may mga training dito, ewan ko lang kung makasabay ito no. At yung mga idol, isang masamang balita dahil sa inyo na disgrasya kami mga idol na nadulas yung motor namin no. Yung anak ko mga idol no. Yung tuhod yung mga idol solid. Sa idol makakayas na mga idol no. At syempre, meron din ako mga idol no. Ito sa akin no. Ayun no. Tsaka sa tuhod mga idol no. Yung dahil sa dulas ng nagdadaanan namin, yun nga, dumiretso kami sa preno ko. Dumiretso yung gulong. Alright, yung motor natin no. Bagong gasgas na naman mga idol. Bagong gasgas na naman siya. Yun nga mga idol na kasama sa buhay ito mga idol. Kasama to sa life. Yan nga mag-release tayo rito mga idol at napakaganda ng nawabot kami rito na dahil sa naghanap kami ng release point. Yun nga, at yun, nakakita tayo mga idol. So punta tayo doon mamaya. Mag-release tayo na para makita natin yung ikot ng mga ibon natin no. At sana lang ito sa mga natin, sa mga ayun, may mga bago rito no. Yun, sana lang makauwi mga idol no. At syempre nga pala mga idol, mega shoutout dyan sa lahat ng followers ko. Mga patuloy na sumusupport sa channel ko. Yan, mega shoutout sa inyo na. At maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Muntikon channel mga idol. Okay, so papahingalan natin ito mga baratang warrior natin. At tapos maya lang konti mga idol, i-release na natin to. Sana lang makauwi na. So time check tayo mga idol. Ayun, 11:33. At yun ang sa araw yun kaya? Webes? Webes mga idol no. At bukas mga idol no, araw ng Biyernes no. Ito napaka-importante ng ng lipad ng ibon natin ngayon mga idol no, para makapagpagpag sila no. Yung alam medyo malapit lang ito mga idol, pero di na masama ito mga idol no. Napakahalaga ng araw na ito mga idol. Dahil sa yun nga no, yun, bukas mga idol is loading na naman mga idol. So port lap mga idol ng Bigan no, sa BBC. Okay, no, BBC lang sa kalam mga idol. At yun, sumasabay pa yung mga ibon natin mga idol. At yung di tayo nakasama na sa mid-toast ng loading station ng EPSA dahil sa inyo
Yun, yung ano, nung unang dating ng ibon natin galing sa Candon, medyo masama yung tama nila mga idol, no? Medyo nanghina talaga sila. So pagka Lunes, Martes, medyo Martes naka-recover sila mga idol, no? Dahil di nga natin tinigilan sana sa victory pills tsaka ideal pills mga idol yung pinapainom natin araw-araw sa kanila. So yun na, sa ngayon naman at ngayon medyo naka-recover na sila. So yun, magpapagpag tayo mga idol. Kumusta mga kukoy? Okay, so yun mga idol na oras na pag-release ng ibon natin mga idol. At yun ang napakaganda ng area natin mga idol, no? Kasi nga makikita natin yung bawat lipad ng ibon natin ngayon. Mga nasa nakapag-relax na rin naman sila mga idol, nasa siguro mga 10 minutes mga idol, no? Alright, so yung mga idol na di natin alam total yung area na to, no? Pero pag alam mo, Candaba, Tarlac, sabi nung kuya rito, no? Medyo malayo nga lang tayo mga idol. No time release tayo mga idol. Pakita mo yun please. Pakita mo. Paikot mo. Alright, na napakaganda na area mga idol, na sa makikita natin lipad ang ibon natin ngayon. Alright, so punta ka doon likod. Alright, magre-release tayo mga idol, no? Syempre na mega shoutout sa lahat ng followers natin dyan mga idol natin. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Muntikong Channel mga idol. Alright, so Alburulop, release! Alright, nagkumahos mga idol. Yan na sila mga idol na. Alright mga idol na, so medyo malapit na naman ito mga idol. Di siya kalayuan mga idol na, dahil sa inyo nga, no? Ang mahalaga mapagpag natin yung mga ibon natin ngayon. Alright, sana lang yung mga sibong natin dyan mga idol, no? Meron tayong mga sibong dyan at sana lang makauwi sila. Yung mga, so yun, palayo na sila ng palayo mga idol, no? So yun mga idol na, nag-release tayo ng mga idol, 11:40 mga idol. So yun at yan. Tapos na tayo mag-release mga idol at yan, uwian na tayo mga idol, no? At sana lang mga idol, makompleto pa natin yung mga warriors natin mga idol. Ano mga idol, so, pauwi na tayo din sana sa Angeles mga idol, no? Thousand years later. Kumusta mga kukoy? Oo, yun na nga mga idol natin. Nakarating na tayo sa bahay mga idol, sa loft natin mga idol, no? At yun na nako, yari tayo nito mga idol, no? Kasi parang na-Tarlac massacre yung mga training natin mga idol, no? Wala pa mga idol, no? Pati si Kupad wala pa rin mga idol, no? So yung dalawa lang natin mga idol na warriors yung nandito mga idol. Yung dalawa lang, itong yung second natin, yun. Andun, yung isa naglilimlim mga idol. So sila pa lang mga idol, no? Dalawa pa lang mga idol, no? So nagbiyahe kami ng nagbiyahe kami ng 11:57, tapos dumating kami rito ng 1:20. Alright mga idol, so may gitang oras mga idol yung biyahe namin mga idol, no? Alright, so wala pa mga idol. So hintayin ko na lang mga idol. Hintayin na lang, baka mamaya dito na yun mga idol. Nauna pa kami, no? From Tarlac mga idol, mga Candaba, gano'n, no? Medyo malayo pa mga idol. Lagpas pa ng Tarlac. So yun mga idol, no? Yung at sabay yun, ito yung nadali sa atin. Alright, so ganito na itong video na ito mga idol, no? Siyempre update ko na lang kayo mga idol kung nakauwi na yung mga warriors natin, ibang warriors natin. Bye bye.